Ng plano, siguraduhin natin pinasasakit natin. Yung ang prayer, ganito, Lord, kung ito po yung kalooban. At alam niyo po minsan, kahit alam mo na kung ano ang kalooban ng Panginoon, pinagpe-pray mo pa rin. Amen. Pag alam mo na ang kalooban ng Diyos, huwag mo nang ipag. Do something. Ano ang sabi dito sa verse 17? Sino mang nakakaalam ng dapat niyang gawin na hindi niya ginawa, nagkakasala siya. This is a very practical with wisdom. The very practical application of the will of God. Letter B, here is their plan. Come now implies a sense of urgency. Ay, minsan ganun tayo. Kailangan natin gawin ito. Pero ang tanong, kalooban ba ng Diyos? The plan is constructed, hindi distracted. Sabi niya ganoon, today or tomorrow. The place is chosen, is going to go, get in on the ground floor and beg his fortune. Hindi po masama yun. Pero ang nagiging masama, you didn't consider God in your plans. At kapag kinukonsider mo, Lord, nagkakatiwala ko sa iyo, at alam mo, mali ang mga plans of action mo, gagawin mo pa rin ang plans of action, kahit alam mo mali. Pag dumating na sa pagkakataong nagsimula ka sa plano at mali ang application o plans of action, I tell you, ang end result niya, distraction. Okay, hindi construction. Distraction. Number 3, the period is calculated. Hindi nga natin alam kung kailan tayo mamamatay. Ano po? Si Sister Mayon po ay namatay. Ang dami-dami po namin picture dito kasi halos lagi po ako dito. Talagang siya po she's very faithful, she's very mean, she's very diligent in serving God. Kaya praise the Lord, kasama na niya ang Panginoon. Ako, kayong lahat, may pag-asa pang problema na. Pastor, pag-asa ba yun? Ang nakikita mo sa kanya, paano siya naghirap? Kaya huwag natin siya sabihin, ano po na, ganito ang aking gagawin, tapos ang Diyos, binaliwala ko. Always consider God in every area of your life, in every plan you make. Sabi ganoon, they would need only a year to succeed. Their purpose is considered buy and sell. They are going returns. Number 5, their profit is computed. Get gain. This became their purpose. Kung meron tayong plano, dapat ang focus natin ang Diyos. Kasi pagkasama mo ang Diyos, bibigyan ka niya ng tagumpay. Kahit sino ang kasama mo, they will fail. Kasi tao lang sila. Pero kahit na-fail sila, ano po, pagkasama mo ang Diyos, ayusin din ng Diyos ang lahat ng area ng Diyos. At kasama pamilya mo. Ano po? Pag pinagkatiwala mo sa kamay ng Diyos ang lahat ng bagay, bahala ang Diyos kahit sa pamilya mo. Kung may pagkukulang ang pamilya, kung may nagkasala, kung ikaw'y nagkasala, huwag kang aalis sa Diyos. Ang sabi nga noon, ano po? John chapter 15, verse 5 to 7. Basahin nga po natin yan. John chapter 15, okay, verse 5 to 7. I am the vine, you are the branches. Makinig tayo, ano? Ibig sabihin niya na kung tayo sa Panginoon,
So, huwag mong babaliwalain ang buhay mo. Pag umalis ka sa vine, patay ka. Amen. Because you are only a branches. Okay. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. If anyone does not remain in me, he is like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burned. If you remain in me, and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be given you. Amen. Ano man ang nangyari sa iyo, nagkasala ka man, huwag kang aalis sa Diyos. At higit sa lahat, maging matapat ka sa Diyos. Kasi hindi ka niya pagkakaya. Yung matagal mong pagkakasala, hindi ka umaalis sa Diyos, kahit anong mangyari, bumabalik ka sa Panginoon. Darating ang pagkakataon na ayusin ng Diyos ang buhay. At pag inayos ng Diyos ang buhay mo, you will see the result of your choice, of your decision. Hindi ako aalis sa Diyos kahit anong mangyari. Amen. Sabihin mo sa Panginoon, sa katabi mo, huwag kang aalis sa Diyos. Kasi delikado ka pag wala ang Diyos sa buhay mo. Amen. Lagi natin consider ang ating Diyos sa lahat ng bagay. Ano po? Number 2, avoid the mistakes of foolish presumption. Minsan, ano po, masyado tayong umaasa. Masyado tayong presumptuous. Ano po? Ang sabi gano'n sa verse, okay, sige po, sa natin. Sa verse 14 to 16, ang sabi ko gano'n, why you do not even know what will happen tomorrow, what is your life, you are amazed, isa ka lamang daw usok. Ano po, that appears for a while, sabi nga, a little while, and then vanishes. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will. Okay? Dapat laging consideration ay ang Diyos. Bakit si David, kahit nagkasala, hindi siya natanggal bilang hari? Amen. Tinan niyo po yun. Pero bakit si Solo magkasala, tinanggal ka agad? Kasi si Solo, laging nakapokus sa sarili niya. Nung siya magkasala, sinabi sa kanya ni Samuel, ano po, ang mga bagay na ginawa niya. Alam niyo po anong ginawa ni Saul? Umalis siya, nagtayo siya ng tributo para sa kanya. Makasarili siya. Kapatid, pagpalain ka ng Panginoon, anuman ang iyong kalagayan, huwag kang magiging makasarili. Anumang pagpapala, ibahagi mo sa Diyos. Kasi ang Diyos ang nag-allow para kapagpalain. Ang Diyos ang nag-allow, bakit ka na so, huwag mong kalimutan ng Diyos. Kaya sila, ano po, sinasabing foolish plans, kasi hindi nila kinukonsider ang Diyos. Lahat ito, avoid the mistake of foolishness. Para maintindihan po natin yan. Next, letter A, they fail to grasp the complexity of life. Hindi nila gaano naintindihan ang buhay po natin, panandalian lang. We have a borrowed life in this borrowed time. You have a borrowed years in this place, in this country. Okay. And you will chawla. Chawla ka rin. Okay lang sana kung ikaw PR. Ang PR nga ngayon sa Singapore, alam niyo po, may mga hindi na na-apply. Pag nagka-fight police sila ng hindi na-apply. Ang mga trabaho doon, nakapagtrabaho ng 10 years, 20 years, minsan na-approve ng government. Isipin mo yan. Kaya wala makasisira.
At kung ikaw naging secure ka dito, naging maganda ang iyong kalalagayan, huwag mong kalilimutan ang Diyos. Ano po? They failed to grasp. They counted on too many things going just the right way. Life is filled with too many variables. Kapatid, sari-sari buhay natin. Pero kapag nasa Panginoon ka, the Lord will stand you forever. Hindi ka niya pababayaan. He will enable you to stand your ground. Okay? Kahit sino pa kumalaban sa iyo, hindi ka ibubuhan ng Diyos. Kahit anong klase ng paninira ng tao, kahit paninira ni Satanas, hindi sila magtatagumpay sa iyo. Bakit? Hindi ka umaalis sa Panginoon. This was the main characteristic of Satan's rebellion. Isaiah 14, verse 13 to 15. Basahin po natin yan. Isaiah 14, verse 13 to 15. Ano po? The main characteristic of Satan. Verse 13. You said in your heart, I will ascend to heaven. I will raise my throne above the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly, on the utmost bright, sabi niya, at the utmost heights of the sacred mountain. Sabi niya, ito si Satanas. Sinisigurado niya, pag ginawa niya ito na yun. Akala niya tama. Ano nangyari sa kanya? Ibinagsak siya ng Diyos dito sa lupa. Nasa langit siya. Kaya alam niyo po, mag-iingat yan. Ano po? I just want to remind every member of worship team. In every worship team, there is a spirit of Satan that is moving. Minsan dahil sa maganda na ang boses, minsan dahil sa nakikita sila ng tao, anointed sila. Si Satan anointed eh. Siya po yung head ng worship team sa kalangitan. Kaya dumating ang pagkakataon na nagyabang siya. At kung siya ay nagyabang, ano ang sabi niya? Basahin natin ano po sabi. You said in your heart, I will ascend to heaven. I will raise my throne above the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly, on the utmost heights of the sacred mountain. I will ascend above the tops of the clouds. I will make myself like the Most High. But you are brought down to the grave, to the depths of the pit. Kaya huwag po tayong magyabang. Huwag natin ipagmalaki kung anong kalagayan natin. Ipagmalaki natin ang Diyos. Kasi ang Diyos ang nagpala sa iyo. Ang Diyos naglagay sa iyo. Ang Diyos nagbigay sa iyo ng visa. Ang Diyos nagbigay sa iyo ng trabaho. Ang Diyos nagbigay ng buhay sa iyo. Don't forget God. Deuteronomy chapter 8. Basahin po natin yan. Sige po, buksan natin Deuteronomy chapter 8. Ano po? Verse 6, observe the commands of the Lord your God, walking in His way and revering Him. Matakot ka sa Kanya. Pag sinabing revere, it is comprised of fear and honor. May takot ka na may paggalang. Yun ang ibig sabihin. Ano po? Walking in His ways and revering Him. For the Lord your God is bringing you into a good land, a land with streams and pools of water, with springs flowing in the valleys and hills, a land with wheat and barley, vines and figs, fig trees, pomegranates, olive oil, and honey. A land, sabi nga noon, where bread will not be scarce and you will lack nothing. A land where the rocks are iron and you can dig copper out of the hills. Verse 10. When you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land He has given you. Siya nagbigay.
Amen. Malinaw na malinaw siya nagbigay. Okay? And then, ano po sabi ganoon dyan? Verse 11, be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe His command, His laws, and His decrees that I am giving you this day. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied, sabi nga noon, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt. Ano ibig sabihin ng Egypt? Ito po ay dati kang nasa Ehipto. Ang Ehipto ay simbolo ng kasalanan. Ang Ehipto ay simbolo ng kamunduhan. Kaya nga si Moses umalis sa Ehipto kasi ayaw niyang manatili. Ano po? Doon sa pamilya ng makasalanan at hindi sumasamba sa Diyos. Pinili niya maghirap. Pero tinan niyo po kung ano ginawa ng Diyos sa kanya. God made Moses a leader. Amen. Ginawa niya ito kasi nakita niya ang puso ni Moses, hindi siya kinakalimutan. Huwag natin kalimutan ito. Ano man ang mangyari, dapat mananatili ka sa Diyos. Okay. At kung titignan po natin ito, anong sabi gano'n dyan? Basahin natin, ano po? Verse 14, then your heart will become proud and you will forget the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Dati ikaw ay alipin. Alipin sa kasalanan. Alipin sa lahat ng mga mali mong ginagawa. Pero iniahon ka ng Diyos. Kaya dapat maging maayos. Huwag mong kalimutan ng Diyos. Kapatid. Sabi, He led you through the vast and dreadful desert, the thirsty and waterless land with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of hard rock. He gave you manna to eat in the desert, something your father had never known, to humble and to test you so that in the end, it might go well with you. Kaya yung mga taong matapat sa Panginoon, nananatili sa Diyos, kung may mga problema kayo, kapatid baka tinuturuan lang kayo ng Diyos. Hindi kayo pababayaan ng Diyos. They fail to grasp the uncertainty of life. Kapatid, life is very uncertain. Hindi mo nga alam kung kailan ka mamamatay. Paano kung namatay ka, wala kang ginawa sa Diyos? Kaya sabi ng Diyos, Matthew chapter 6, verse 19 to 20. Huwag ka mag-ipon ng kayamanan sa lupa, sapagkat sa lupa may magdarakaw, may naninira ka. Mag-ipon ka ng kayamanan sa lahat. How can we save treasures? Hindi mo naman pwedeng, arkila ako ng astronaut, at itong kayamanan ko, padadala ko sa kalangitan. Ganda yun. Yung kayamanan sinasabi, yung sinusunod mo ang Diyos, nagiging makapagkas. Kasi baka dumating ng araw, aalisin sa iyo yung Diyos yan. In Luke chapter, I think chapter 11. Pero natin, ano po? Sa natin yan, ano po? Luke. I think chapter 11. O chapter 16, nakalimutan ko na. Naalala ko na. Okay, chapter 11. Chapter 16. Chapter 16. Sabi ganoon, Jesus told his disciple, there was a rich man whose manager was accused of wasting his possession. So he called him in and asked him, what is this I hear about you? Give an account of your management because you cannot be manager anymore. Makinig yun. Yung lahat ng pinagkakatiwala sa iyo ng Panginoon, ingatan mo yan. Huwag mong lustayin lang basta-basta.
Huwag ka magpakasarap dyan, tapos na ganyan, hindi mo alam. You will give account someday to the true owners. Okay. The manager said to himself, what shall I do now? My master is taking away my job. I am not strong enough to dig, and I am ashamed to beg. Nahihiya ako mamalimos. Ano po? Huwag nyo nga ayan. Ang tagal-tagal nyo nag-abroad, tapos pagdating sa Pilipinas, halos mamuka kayo, mamamulis kayo. Aba, kawawa naman kayo. Dekada ang in-schedule dito, tapos na ganyan, maghihirap na kayo pagdating sa Pilipinas. Do not allow yourself. Ano po? Saan ganun yung buhay natin? Hindi natin naiintindihan ano ba ang kalooban ng Diyos. Kaya mo lagi, alam niyo po bakit ko sinasabi, ang dami ko ng bansang pinuntahan, ang dami ko ng taong nakam sila. Mag-i-schedule sa akin, so pwede po ba ganito, pwede po ba ganito, saan po. Pero lagi ko sinasabi, aalis ka sa kasalanan. At matapos na, ano ba nagkasala ka? Kasi sinasabi ko, huwag mo nang dagdagan. Kasi alam niyo po ba yun sa John chapter 5? Basahin yung John chapter 5, yung isang lumpo doon, na kung saan doon sa pool of Bethesda, ano po, pag may kinalaw, bumaba ang kinalaw ko, yung pool na yun, yung tubig na yun, una-unahan na may sakit. Tapos pag sino man nauna doon sa may sa pool na yun, gumagaling. Pero itong lumpo, hindi siya walang magdala sa kanya doon sa pool. That is John chapter 5, basahin mo. At tapos na ganyan, ano po, dumating ang Panginoong Yesus, ang sabi niya, Guro, Master, wala pong magdala sa akin doon. Kasi nung po siya, ang sabi ni Jesus, rise up and walk. Tumayo itong lumpong na ito at nagsasasayaw. At nung dumating yung pagkakataon, natagpuan niya si Jesus, ano po doon sa church, sa Capernaum, sa synagogue, ang sabi ni Jesus, huwag ka nang magkasala ulit. Dahil kung magkakasala ka, mas masahol pa ang mararanasan mo. Kung dahil po ay nagkasala hanggang doon na, try your very best to ask God, to pray to God, help me Lord, na ito po ay maging maayos. Huwag mo nang dagdagan. Minsan sa mag-asawa, makinig kayo ganito. Dahil siya ay gumawa na. Siya na ba marunong gumawa na ako? Marunong din ako. Tandaan nyo, ang pagkakamali, hindi pwedeng bayaran ng isa pang pagkakamali. Sabi lang gano'n, dito ako nadapa, dito rin ako papahamon. Pwede kang lumangon sa kabilang kalye. Hindi natin alam. Pero laging tatandaan, pag hindi ka umaalis sa kanan mo sa akin, hindi mo ang kaibigan. Okay? Kaya tayo, bilang mga anak ng Diyos, tinan natin, ano po, pagpatuloy. So he called in each one of the masters, etc. Then, sabi nga dyan, verse 10, tinan natin, verse 10. Sa Luke chapter 16, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches? And if you have not been trustworthy with someone else's property, who will give you property of your own? Pag kayo nasa maganda ng kalalagayan, dapat na pagkakatiwalaan kayo ng Diyos. Huwag kayong gagawa ng bagay na ikasasama nyo. Tandaan nyo, masisira ang buhay nyo in the long run. Sabi ganoon, what you are doing today will determine your tomorrow. Ang prinsipyo niyan, nasa Galatians, what you sow. Nobody knows what curved life will throw you. Okay? They fail to grasp the brevity of life and its very best life is terribly
medyo maiksi lang. Ang buhay natin maiksi lang dito. Mamamatay ka rin. Ano? Sino sa inyo gusto nang mamatay? Siyempre, wala pa. Ano? Gusto natin mabuhay. Eh, Pastor, kaya nga po ako napunta dito. Gusto ko magkaroon ng buhay na masarap. Sabi nga noon sa 1 Chronicles chapter 29 verse 15, for we are strangers before thee, and sojourners as were all our fathers. Our days on the earth are as shadow, and there is none abiding. Walang magtatagal. Amen. Hindi ito prayer. Sabihin mo lang sa katabi mo, mamamatay ka rin. Totoo yan. Para maintindihan niya, hindi siya matatagal sa ibang ulit. Kaya ayusin mo na ang buhay mo. Ayusin mo na ang buhay mo. Kung may pamilya ka, ayusin mo ang pamilya mo. Ano po, huwag mong kalimutan ng Panginoon. Lagi mong puntahan ng Panginoon. Lagi ka sumamba sa Panginoon. At lagi mo i-consider ang Diyos sa lahat ng area ng buhay mo. Job chapter 7 verse 6, my days are swifter than a weaver's shuttle and are spent without hope. Si Job yan. For we are but of yesterday and know nothing because our days upon earth are as shadow. Amen. Psalms 103 verse 15 to 16, as for man his days are as grass, as a flower of the field, so he flourishes. For the wind passeth over it, and it is gone, and the place thereof shall know it no more. I tell you, sandali lang. Kaya kung sandali lang ang buhay natin, maging matapat na tayo sa Panginoon. Ayusin natin ang buhay natin. Maging matapat tayo sa pamilya natin. Alagahan natin ang sarili natin, alagahan natin ang ating sandali. Alagaan mo ang relasyon mo sa Diyos. Kasi ang ganyan, hindi mo alam, tatanda ka rin. Hindi mo alam kung ano ang mangyayari. Paano kung i-allow ng Diyos ang sakuna sa buhay? Hindi naman natin yung pinapalala. Pero kung ikaw ay gumagawa ng masama, I tell you, vulnerable ka sa kamay ng Diablo. Alam niyo po ba, pag hindi tayo matapat sa Panginoon, vulnerable tayo sa Diablo. And he can move mightily to destroy you. Sana maintindihan natin yan. The rich farmer, ano po, his mistake, he planned his future without God. He presumed one on years that he had not seen. Hindi natin alam, ano po, ang mga bagay na ito. Last but not the least, number 4, avoid the mistake of foolish postponement. Ano ibig sabihin ito? May mga bagay tayo pwedeng gawin mo na ngayon. Ang mga Pilipino ganito, mamaya na. Kaya alam mo ba bakit maraming ipis, langgam, tagga, lamok sa Pilipinas? Kasi mamaya na natin hugasan. Bakit maraming sakit? Mamaya na ako maliligo. Yung manya na happy. Ningas pulo. Kung alam mo, ano sabi doon sa verse 17 ng James chapter 4, kung alam mo ang katotohanan at ang tama na hindi mo ginagawa, nagkakasala ka. So, ibig sabihin, ano po, kahit wala ka palang ginagawa, nagkakasala ka, lalo tigin kung may alam ka. Na dapat yung galing. Sabi nga noon, procrastination is nothing new. There are a couple of notable examples in the Old Testament times.